Pwede na siguro tayong magsimula nito. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Saan man, pasensya na kayo, hindi na ako nakapagbasa sa gigil eh. Tsaka ang bilis. Ang bilis ng pagnumero natin, 495 na kagad. Eh. Start na po tayo. <clears throat> Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Saan man, panic kayo ng digdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong ratelis po. Napahiya po ang mga kongresman no, uh, na gusto pong isa lang kahit po hindi dumalo ang ating vice president, gusto pa rin nilang pag-usapan yung uh, yung 125 million, walang katapusan yung 125 million. Sana naiwasan yung pagkapahiya nila kung nakinig sila. Kasi last hearing, papo, nasagot na ng COA na walang problema yung 125. Kung sana nakinig na sila sa sarili nilang pa-hearing, hindi po eh. Ito pong mga congressman na to, galing po to quadcom na to eh. Siguro na-realize nila, mas malupit. Uh, bago natin pag-usapan yan, uh, may time pa rin na pinag-usapan yung yung si Marcoleta gusto pang pa ipa ano patanggal sa record yung mga pinagsabi ni Marcoleta eh. kasi uh, si Marcoleta daw po ay hindi kasali hindi miyembro kaya dapat hindi na pagtuunan ng out of order si Marcoleta dahil hindi lang siya miyembro hindi po dahil out of order yung kanyang mga sinasabi ang kuno question ni Marcoleta sarili nilang rules eh yung sarili lang rules, yung kuno question ni Marcoleta, eh hindi na raw siya mem miyembro. Dahil tinanggal siya. Nakita nyo? No? Paano eto tanong ko sa mga congressman, ha? paano nyo sasabihin na parehas kayo diyan? Eh pag meron kayong uh, hindi nakasundo na congressman, congressman ha, kasama ninyo sa house. Alam po ninyo, sa totoo, dapat ang Congress binubuo yan ng minority at majority. Meron pong opposition dyan. Eh, bahagi nga ng majority si Marcolete, sa totoo. Eh. Pero ang turing nyo pa rin, no? Porket nakakontra, porket pinagtatanggol si sa BP Sara, ano ang ginawa ninyo? Tinanggal ninyo sa pagiging vice chair. Oy, thank you very much kay Amik na nagbigay ng $19.99 para diretsyo na kukota muna tayo, buddy. Pampabana ng uh, blood pressure. Ang usapin pala dyan, pag kumampi ka kay BP Sara, tanggal ka sa posisyon mo. Ang malupit pa, hindi lang po tinanggal bilang vice chairman si Marcoleta, tinanggal pa siya bilang member ng uh, committee na pinamumunuan ni Chua. Pero kung hindi ka Miembro. Kahit hindi ka miyembro, basta kakampi ka, eh, mag a ka lang. Katulad nung ginawa ni Dan Fernandez, hindi pala miyembro yan. Ang ginawa nila ngayon, full force po. Eh. Yung quadcom na nakita nilang effective na nag-imbestiga ayon sa kagustuhan ng house, Inimport nila lahat. Lahat po ng taga Quadcom. Kung hindi ka miyembro, mag apply ka lang. Member ka na. Pero pag ikaw, kasi kakampi ka eh. Halatang halata na, no? Wala nang taguan. Pero hindi rin po sila uh, nagpapatawad kung hindi ka po miyembro. Katulad po ni, ay, kung kahit ikaw ay vice chairman, originally, si Marcoleta ay vice chairman po ni Chua. Pero kung hindi ka kapanalig, lalo na kung nakita nila na kinakampihan mo si Bipisara, Sara, wala na pong taguan sa House eh. Hindi na nagtatago ng parehas kami, wala pong ganoon eh. Eh tatanggalin ka sa posisyon. Hindi po sa pagiging vice chair, ha. Tatanggalin ka mismo sa pagiging miyembro. Wala na nga namang kukontra sa kanila. Mapa minority, mapa majority, kalaban lahat si BP Sara. Kaya hindi sanay na ko kontra yung mga yan. Kaya galit na galit pag nariyan si Marcoleta Iboto e, po natin na senador. <laughs> para para magkaroon din po ng sensa Senado. Okay. So ano po yung naganap? No? Una, Sumulat po si Bipisara Sara na hindi siya dadalo. Ganda ng sinabi na B, ni Bipisara, Sara, ipinahiya eh, sila lahat eh. E eh, mahaba, kukunin nila. Ang punto ni Bipisara, Sara, hindi ako dadalo dyan dahil ayaw ko maging parte niyan. eh paninira lang naman yan. Yung gist na lang ah. Tapos, wala naman yan. In, kung in aid of legislation yan, wala naman kayong pinapakita nung in di naman ako congressman ba? Bakit kasama ako sa Gergura? Dapat pala ayon kay BP Sara, no? Eh kung ikaw ay in aid of legislation ayon sa rules na na keynote ni BP Sara at ayon sa constitution, dapat Meron kang idea, meron silang idea kung ano yung i-legislate nila bago sila magkaroon ng investigasyon. Uh, parang dapat sinasabi na uh, kukunin ka po namin na resource speaker kasi meron kaming lilikhaing batas tungkol dito. Eh anong nangyayari? For the sake, alam nyo na, no? Uh, investigation in aid of impeachment. Di ba? Kasi kung in aid po yan ng legislation, dapat mayroon silang pinopropose na uh, batas. Uh, so, malinaw yung mga punto ni VP Sara. Pero hindi nila binasa yun. Inacknowledge lang na may sulat galing sa Vice President. Okay. Ngayon, wag wag po yung kay Dan Fernandez kasi ang gulo po talaga ng mga tanong ni Dan Fernandez. Ito po matino tanong. Kunin na lang po natin mas maganda yung yung sagutan eh. Ito po ay nagtatanong si Ako. Kinuha ko na lang po yung parte. Napahiyang-pahiya po itong mga congressman. No? Mapapakita po natin dito, nagmamadali kasi kayo. No? ang nangyari po kasi, merong uh, yung 125, 73 million out of 125, merong notice of disallowance. Ngayon, itong notice of disallowance na yan, sinasabi po ng Koa, hindi pa po yan final dahil pwede pang umapila yung Vice President. Oh yan po yung ano, no? notice of disallowance at hindi po yan kaso. Yan po ay civil lang. Ibig sabihin, kung sakasakali po nakarating yan sa Supreme Court, wala pong makakasuhan, wala pong madidim, makukulong. No? Dahil yan po ay ibabalik mo lang kung ano po yung pondo na hindi mo na-satisfy yung COA. Isa pa pong observation ko. No? Nung hindi po nila mapasama sa script, hindi po, hindi po nila na nakukuha sa script. Ayaw ang ang point po ng kuwa. Wala namang problema talaga. Meron lang mga papeles silang hinihintay. Yun po yung punot dulo eh. No? Basag na basag yung inilagaan nila ng ilang taon tungkol sa 125. Basag din po yung ginastos yung 125 ng 11 days. Wala pong, hindi po siya Ah. Uh, kumbaga, wala pong anomalya dyan sa 125 in in 11 days. Ngayon, para po para po kunwari hindi sila napapahiya, hiningi nila ng hiningi at sila ang mag-aaral. Lahat ng mga papeles ng COA ay uh, kinuha nila na uh, nagpapasubmit sila. Sa Kowa lahat nung hawak nilang mga papeles, kung ano yung mga pinasa ng Office of the Vice President, pati nga letter sa pati nga letter ng Office of the Vice President sa kung kaninong tao pina-hiningi din ng uh, ng ang mga congressman para kunwari pag-aaralan nila. Alam nyo sa totoo lang po, pagdating po sa audit, pagdating po sa pag-o-audit ang pinaka <laughs> ang pinaka uh, ah, yung pinaka otoridad no pinaka otoridad pinaka dapat pagtiwalaan pagdating sa audit COA Commission on Audit no talo pa po ng COA yung mga auditor ng bawat kahit po malalaking kumpanya San Miguel sabihin niyo na lahat ng pinakamalalaking kumpanya pinakamataas pa rin sa kanila yung audit ng COA. Commission on Audit. Isa pa po, no? Karamihan po ng umatin, attorney. Pero bago po naging attorney ang mga yan, para po lang sa kaalaman nyo, no? Ganun po kahigpit. Alam nyo po, ang pinakamatatali ng tao sa Pilipinas. Hindi lang siguro sa Pilipinas, sa buong mundo. No? Matatalino po yung mga tao, CPA, <laughs> yung mga CPA, ang tatalino po niya. Kasi pure yan eh. Pure science yan. Numero po pinag-uusapan. Yan ang mga totoong matatalino. No? Okay. Ano pa? Ito pong mga abogado ng COA. Ha? Yan pong mga abogado ng COA, hindi po yan magiging abogado kung hindi po CPA. Matalino na sila dahil sa, si isa pang matatalino, 'di ba? Siyempre, abogado at doktor. <laughs> 'Yan mga matatalino eh. Yung mga vlogger, wais lang kami. Okay, anyways, balik tayo rito. Sila na kamatatalino, yung pure na talino ha. Ito pong mga abogado ng kowa, bukod sa CPA 'yan, ha? Nag-abogado pa. Dublin talino. CPA na abogado pa. Tapos, ang gusto ng mga congressman, pag-aaralan nila, hindi sila makapaniwala sa sinasabi ng COA na walang anomalya yung 125 in 11 days. Walang anomalya. Ayaw nila maniwala. Isubmit nyo yan at pag-aaralan namin. Pag-aaralan nyo, kayo mag-o-audit. Sasabihin ninyo, <laughs> sasabihin ninyo na na mali ang pag-o-audit ng COA? Diyos ko, mahabagin. Kahit po balik ta rin ninyo ang tumbong nyo, hindi nyo po mapapaniwala ang tao na mas magaling kayong mag-audit kaysa sa COA. No? <laughs> Kaya yung sumunod dito kay Acosta, yun na po yung mga tema nila eh. Isubmit nyo sa amin yan, aaralin namin. Parang hindi kami makapaniwala sa sinasabi ninyo. Hindi kami makapaniwala sa inyo, Koa. Koa, bakit ka tingnan tingin yan? Tinuring mong mga sila kasi ong yung Koa eh. Hindi. Siguro napapatingin sa likod, sa, sa ako lang, nabubuisit na siguro, ano ba mga tanong nitong ni Dan Fernandez? Okay. Pakinggan po muna natin to. <laughs> yung uh, sagutan, yung mga sagot sa tanong ni Ako at kayo na po magpasya kung talagang may anomalya ang BP. Alam nyo, okay na sana eh, no? Sa kapipilit ninyo na maghanap ng anomalya sa Vice President, lalo pong napatutunayan na wala talagang anomalya. Pero hindi po ito babalita ng mga jaryo. Hindi po yung ibabalita ng mainstream media. Pananatilihin nila yung kaisipan na may problema sa 125 million. Pero uunahan na po namin kayo. Wala po nakita ang koa. Pakinggan natin. Minsan ko lang gagawin 'to kasi ang hirap subaybay. Recognize kayo. You are Miss Sofia Gimora? Yes, Your Honor. Okay, please continue. Kasi minamadali po nila ng mga ehensya dahil if you notice uh, yung yung buwan ng uh, December, normally it has four it has four non-working holidays. So apat na ang nabawas sa 11 days para gastusin mo. Tama rin po ba? Uh, if I may add, uh, Your Honor, to the what uh, Attorney Camora had said earlier, uh, in with regards to the 11 days uh, report of our audit team, we are the audit team of the Office of the Vice President. So, uh, looking at the records or the recording in the financial statements, uh, we found out that it the cash advance was drawn on december 20, 2022, and, and on december 31, uh, looking at the financial statements, uh, there was an expenditures recorded of the same amount, the 125 million. so that was the reason why we, of course, uh, it's uh, correct to say that. Uh, that was uh, the 125 million was expended in 11 days. Your Honor. Thank you, Madam. Uh, okay, pa sa script, 11 days. Uh, the uh, COA issued a notice of this allowance uh, dated 8 August 2024. Uh, this allowing uh, the amount of 73 million two From the 125 million confidential funds disbursed by the Office of the Vice President in 2022, tama rin po ba? Uh, tama po, Mr. Chair. Now, may I know uh, kung ano po yung dah mga dahilan po ninyo bakit nag-issue po kayo ng notice of disallowance? Eto na, eto na. Pakinggan niyo po to. Expenditure on uh, confidential funds by the Office of the Vice President? Pwede po bang malaman yung rason po ninyo? Attorney Gamora. Uh, Mr. Chair, our reasons were indicated po at the end. Um, I would like, a run, I'd like to make a rundown po. Um, yung may issue po sa payment of rewards nila, may issue sa payment of table, uh, charging payment for tables, chairs, desktop computers and printers to the confidential fund, and also a non-submission of the revised accomplishment report. Totoo po ba na walang boses? Pakisabi nyo lang po kasi may napupuna po ako rito na sa tao na to. Totoo po ba na walang boses? Pakiano nyo lang po kanina pa to. Kanina pa to si Saudi Boy. Pinagbawalan ako nitong tumawa sa sarili kong ano. Totoo bang walang boses o wala? Pinalampas na kita, Saudi boy. 'Di ba? Kanina pinipigilan mo ko sa sa ginagawa ko. Panahon na para hatulan ka. Alam mo yung ginagawa mo eh, di ba? Siguro gaganti ka. Kamo. Dahil sinabihan kita huwag ka makialam sa akin. Hindi ko pa makakalimutan yon Ilang oras pa lang yung sinasabi mo niyan. Teka lang, tanggalin ko na tong Saudi boy. Pinagbigyan ko yan eh. Kasi, ah, uh, na, siya, di ba? Okay, tuloy na natin. Mr. Chair. Yung po yung, yung po yung official reason why you uh, POA issued a notice of disallowance. Tama rin po. Tama po, Mr. Chair. Now, may I ask, uh, meron po siguro kayong breakdown ng expenditure of the confidential funds. Meron po ba kayo? Uh, Mr. Chair, uh, meron po sa accomplishment report. Yes, and uh, uh yung yung breakdown po ng expenditure ng uh, 125 million. nasa inyo po sigurado 'yun. Tama rin po. Um tama po Mr. Chair. Now, may no kung saan po nagastos ng Office of the Vice President yung 125 million. Uh was it spent uh, in accordance with the uh, rules, regulations and protocol on the expenditure or on the use of confidential funds? Nasunod po ba yun? Um, yes, Mr. Chair. Um, as indicated sa accomplishment report po, um, na, sun na liquidate naman po nila based on confidential expenses as required by the joint circular po, Mr. Chair. Ah. Okay, eto po ah. Tignan niyo ah, inunti-unti. Maganda yung pagtatanong ni Ako, eh. Very ano, No, akala nila kasama nila, akala nila kasama pa nila sa script Kowe. Eh. Ang tanong ni ako, yung po bang paggastos ng 125, no? Yung po bang paggastos sa 125 in 11 days, nakasunod po ba 'yan sa sa mga may tinatawag silang resolution eh ng paggastos ng confidential fund opo nakasunod po 'yan. So walang problema, no? Yung pinoproblema problema nila na 11 days nakasunod wala pong problema na uh, hindi kumbaga naayon sa resolution, naayon dun sa batas na pinagkunan o yung pinagbabatayan ng pag, paggastos ng uh, ng confidential fund na ayon yung 11 days na paggastos. Okay? Yun yung sagot ng COA. Tuloy pa natin. Nabigla si ako hindi niya akalain na ang akala niyang isasagot, hindi po nakasunod yung Vice President. Pero ang sinagot sa kanila, nakasunod po yung Office of the Vice President. So anong problema ngayon? Wala na, di ba? Kasi okay na yung COA at yung Vice President. Nagmamadali kasi kayo, no? Ang sinabi lang naman ng COA, meron lang silang hinihintay na mga papeles. Pag naibigay mga papeles na yan, okay na. O, oh, yun yung problema eh. Sige, tuloy natin. Baka makabawi pa sila. Ba't ba ayaw mag-play? if I may, uh, alam naman po ninyo yung section 4.8 of Joint Circular Number 2015-01 um, yes, uh, Mr. on the use of confidential funds. Um, Opo, Mr. Chair. Now, categorically, uh, yung po bang uh, uh items na kung saan ginamit yung, uh, yung uh, confidential funds ay naaayon po dito sa circular na ito? Um, opo, Mr. Chair. Eh kung, eh kung naayon sa circular na ito, bakit po nyo, bakit kayo nag-issue nag, -issue, nag -issue ng notice of disallowance? Uh, Mr. Chair, as to yung first finding, uh, meron po kasing O, oh, di ba? Naguluhan na si Akop eh. Eh kung naaayon naman pala yung paggasta ng o Office of the Vice President, bakit kayo nag-issue ng disallowance? Kasi napapahiya na siya eh. Yung ang akala nilang isasagot ng COA, may problema po kaya kami nag-issue ng disallowance. May mga hindi po sila sinunod. No? Ngayon, nung categorically sinasabi ng COA, nakakasunod po yung Office of the Vice President sa pamantayan ng COA, eh bakit kayo nag-issue ng disallowance? Di ba? Dapat inalam nyo muna yan para hindi kayo napapahiya ngayon. O oh, sige, Tanong natin. The requirement ang uh, uh, joint circular na document na hindi po nila na-submit or nag-submit sila pero hindi po sufficient siya to answer the uh, requirement of the joint circular, Mr. Chair. Uh na mention kanina ni ni Chairman, uh the honorable Joel uh, Chua okay. na it Okay. Sa madaling salita, mga kapatid, ang linaw po ng sinasabi, sa akin ko na lang nga iharap, ang linaw po ng sinasabi, no, na meron lang pong papeles na hindi na comply. Papeles lamang. No? Ang ang grabe, ilang taon na 'to pinag-uusapan, ano po ba bakit hindi na yun, yun yung sinabi na noon eh. Alam nyo kung nakinig lang kayo sa sarili ninyo, no? sa sarili ninyong uh, inquiry, sa sarili ninyong investigasyon, yan na po yung pinoint out na ni Swan Singh. May problema po ba? May... Kaya lang, mas magaling magtanong si ako kaysa kay Swan Singh. Nakukuha nyo? Dating polis to, general to eh ng PNP. Sa madaling salita mga kapatid, yung inaalagaan nila na mayroon confidential pa, may problema sa confidential kaunayan may disallowance, ito pala ay mga papeles lang ang kulang ng Office of the Vice President. Kaya tama si BP Sara, walang misuse of funds. May six months pa para ang Office of the Vice President ay mag uh, yan. Na napag-aral na pag-usapan na yan noong nakaraan eh. Yan din si Gamora, Gamora ba? Gumora parang sa ano yan, anak yata nito ni ano eh. Anak to ni 'di ba si Gumora anak yan ni ano ni Thanos kaya hindi nila <laughs> kaya hindi natatakot sa inyo, anak ni Thanos yan. Ah, uh, 'di ba? Okay. Kaya pakinggan uli natin buisit na ano to. of the pressure, if I remember it right, meron pong ginamit na if, I, if I, yung surveillance in un, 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 132 places. Tama ba ba, Mr. Chair? Yung areas uh, po yun. Uh, uh, 132 areas po. Yes. Yung 125 million, parang ginamit po yan in 132 areas. Yes, uh, and uh, accordingly, it was 100. Okay, nagbago po, nag po si Akop, no? Eh parang uh, nakita namin na ginamit to sa 132 areas, yung surveillance. 'Di ba? Tatanungin niya ngayon, parang nagbago na siya, no? Hindi niya mapiga na wala categorically sinasabi ng COA, ang problema namin kaya may disallowance, papeles lang. Yan po yung sinasabi ko sa inyo noon pa papeles lang po yan. Kasi galing ako dyan eh. May nakakaligtaan lang talaga. Tapos pagagalitan mo. Sasabi, sir, may kulang tayo. Pipirma ka pa rito. Ano pa kulang? Sabi ng auditor. Auditor pa lang kausap namin. na, May nakikita na. Pag umakit pa sa region, may makikita pa uli. Sa division level, may makikita na yung division na kakulangan. Pag umakitsat pa po yan sa region level, may makikita na naman silang mga hindi permahan, hindi nalagyan ng pecha Ganyan po katatalas yung mata ng mga auditor. Kaya yung mga disallowance na yan, may kulang kalang na papel. Paulit-ulit na ako riyan eh. No? Ito po, hindi niya napiga. Categorically sinabi, kaya namin dinisallowed kasi may kulang na papel. Yun po ang problema kung umaasa ka sila na disallowed kasi may malalang problema eh nakakalimutan yata nila na yung pinagbibintangan nilang may problema sa salapi ay isang doterte na wala tayong narinig pa marami pong kay tatay Digong inakusahan ng uh, mahilig sa babae inakusahan ng uh, uh, maraming pinapatay na drug lord inakusahan ng kung ano-ano, pero never na si Tatay Digong na magnanakaw. Ganon din po si BP Sara. Inakusahan na Bratanela, nananapak ng sheriff, etc. etc. Pero never pa nating narinig na si Bipisara Sara ay magnanakaw. Yung iniisip nila, kung nakinig na sila kay Swan Singh, sa tanong ni Swan Singh, nung naraang hearing, dapat hindi na po dapat hindi na po sila napahiya pa ngayon. Nakuha po ninyo? Yan po ang dahilan eh. Hiyan nyo na, hindi nyo pinakikinggan. Okay. Sa madaling salita, pakinggan na natin si Ako pa rin para matapos na to. 100% compliance? Hindi po ba sa tingin ng COA eh medyo Juaneto, Medyo imposible um mr chair parang um uh, based on uh, other ano parang okay lang naman po siya kami po ay gumagamit din po ng intelligence fund ay nang galing okay yun na po huli ni ako no ang sinasabi po ni ako 132, sinabi nyo na 100% compliance. 100% compliance, sabi ni ako. Tinatanong niya ngayon, sabi pala na ko, 100% compliance. Meron naman akong intelligence pa dahil dati kong pulis, etc. Parang mahirap po paniwalaan na nakakomply yung Vice President ng Pilipinas sa 100% categorically 100% sinabi ng ko oh, 100% naka ang Office of the Vice President. Ano pa ba ang kinakailangan? Bakit nag-issue ng disallowance kung 100% pa lang tama ang ginagawa nila na according sa batas ng oh, uh, solution, combined resolution, kung ano man yung combined resolution na yun. Bakit po nag-issue pa rin ng disallowance? dahil kulang ng mga papeles. Kulang lang po ng mga papeles, no? Tapos siyempre, nung dumating na si ano, si hindi rin makapaniwala si ano. Sinabi ni Ako na dati siyang uh, sa intelligence o uh, uh, kung saan pa man, dati siyang controller. Hindi kapaniwala, no? Na kaya 'yon, na 100% parang mahirap makapag-comply. Kaya nga po Vice President si VP Sara eh. Dahil matalino siya at madali niya na comply. Kung man, kayo po mga congressman nahihirapan po na mag-comply. Nahira kasi ang katwiran ni Dan Fernandez, ako po ay naging mayor ng Santa Rosa. Parang hira, nahirapan po kung isipin na magagastos siya in 11 days. Eh Santa Rosa ka lang eh. Mahirap talagang gastos siya 11 days yun. Pero kung ang scope mo buong Pilipinas, hindi po mahirap, hindi po yun mahirap kung buong Pilipinas. Yun po ang deprensya, perspective eh. Mula po sa kanilang perspective lang ang lahat. No? Yun po ang deprensya, akala nila, yung maling akala eh. Akala nyo, madidiin nyo si BP Sara Duterte, akala nyo, magigipit nyo yung COA, makakapagpapit. Kung marunong po kayong makinig sa koa, sinabi na nila yan, wala silang nakikitang problema sa 11 days. Nakakumplay ba ng 11 days? Walang problema. Nakakumplay sila ng 11 days. Eh bakit nyo problema? Tapos, para hindi sila mapahiya, hiningi nila ng hinaya, hiningi nila ng hiningi, hiningi nila ng hiningi yung mga papeles na hawak. Si Chua nga sabi, saan niya mga safe houses na yan? Diyos ko, safe houses nga po eh. Safe houses po. Hindi pa po ako nakakita ng safe house kasi hindi naman ako involved yan. Pero nakakita na po ako ng safe house sa mga television, sa mga pelikula. <laughs> Lihim po yung mga safe house. <laughs> Bakit po nyo kukunin kahit saan yung safe house? Kaya nag-iisip yung kuwa tama pa batong mga uh, ano? Kasi illegal sila ni BP Sara pag pati mga safe houses. Gusto nilang i na. Akalain mo yun, pag yan po may nakaalam ng mga safe house na yan, magpapalit na sila ng safe house uli. Delikado po to lalo na kung Ewan ko kung bakit sila interesadong interesado, pati sa safe house. Alam po ninyo, kahit kalkalin niya ng mga congressman. Meron na po, no, ma, ah, kahit po kalkalin nyo pa yung budget at yung mga ginawa ng COA, hindi nyo po mapapaniwala yung tao. No? ah sige po, ah, paalam na lang po kayo. <laughs> Hindi nyo po mapapaniwala yun. Ako po hahabol na lang kasi na-live po ako. Hindi ko naman po alam. No? <laughs> Nakakatawa talaga. Ang dami ng bubuisit sa akin ngayon. <laughs> Sige lang po. Yung mga gusto po umalis, wala pong pumipigil sa inyo. <laughs> <laughs> kaya yung 125 po, wala na pong problema diyan kasi Koa na nagsabi niyan. Kung papeles lang po inintay, papeles lang po 100% compliance. Tapos na po yung issue. Kaya kaya ano na po 'yan, no? Talagang uh, may mga kakampiyata si Saudi Boy, si Saudi Boy dito. Eh. <laughs> Alam nyo, ginagalang ko yung pagiging blue nyo, pero huwag kayong sumobra. <laughs> okay. ah uh, sila po, wala na, hindi na po sila nahihiya. Marami pong may confidential pan, pero isa lang po ang kanilang iniimbestigahan. Nahihiya po ba sila? In fairness, yung wala po sila yung fairness eh. Pero Fair lang kami, hindi po nila may pagmamalakayan. Kung fair kayo, dapat uh, lahat ng may confidential pan, trabahoy nyo rin. Eh hindi eh, tanging vice president lang. Isa pa, lahat ng may mga uh, disallowance, hindi lang po office of the vice president ang may disallowance. May disallowance din po at mas malalaki pa ang Department of Agriculture, Department of Transportation, at Department of public works and highways na sa kanila rin pala yung budget ng 1.4 billion a day uh, na flood control. hindi ba? Pero meron po ba silang inimbestigahan na disallowances ng mga apat na departamento? Wala. Bakit? Simple lang po ang sagot niyan. Si si BP Sara ba ang pinuno nila? Hindi. Exclusive to. Exclusive to para kay BP Sara lang. Bakit namin aabalahin yung iba? Eh ang marching order namin, talaga namang marching order nila yan eh. Di ba? Bakit yung quadcom, yung buong quadcom, nalipat dyan, kay Chua. Nariyan sila lahat, kompleto. Humabol pa nga si Abante. Hindi, ngayon, naroon na si Abante. Hindi ko alam kung ano na pinagsabi nun. Pero hindi nyo po kayang dalhin. No? Ang nag nagsimula po yung paghirap ng kalooban ninyo sa totoo lang po, Preskon na naman, preskun yung mga young guns. Alam nyo po sa preskon, eto mag-real talk tayo ha. Ang dami nyo pong sinasabi na masasama laban kay, Pangul eh, kay Vice President Sara Duterte sa mga preskun ng mga young guns. Ang dami. Pero feeling nyo, kayo pa na bastos. Wala nga sinasabi sa inyo eh. Si Bipisare, Na-imagine nyo po ba? <clears throat> wala namang uh, nasabi sa inyo si BP Sara. Hindi, tinime out ko lang si Saudi Boy. <laughs> Kasi blue eh. Alam niyo yun? Pag blue, ako nagkawad ng pagka-blue niyo eh. Kaya meron po akong... nga uh, Mer kumbaga bibigyan pa natin ng another chance yung mga blue. <clears throat> okay. Yun po yung point natin no na Ah, uh, dito po confidential fund. Kaya po si Bipisara, Sara ganyan kalakas ang loob, naharapin kay lahat. Kasi po pag yung mga mag magnanakaw, very compromising yan eh. Ang mga magnanakaw sunod lang na sunod yan. Si baka mabisto sila, eh, di ba? Mahirap na. Kahit na anong pagawa, susundin. Pero yung katulad ni BP Sara, ibang uri po 'yun. Si BP Sara po, kaya hindi nila mapasunod. Wala kasi tinatago eh. Kowa na po na hindi ka ni BP Sara. Kowa na po nagpapahayag na nakapag-comply lahat ng mga pinaggamitan ng pondo na ayon sa batas. Kaya sila nag-issue ng disallowance dahil mayroong mga kinakailangan lang na papeles. Pag naibigay ba yung papeles, badong wala nang problema. Walang problema. Walang problema. Simple, di ba? <laughs> Wala pa lang problema. <laughs> Ngayon ang tanong, sa presko ninyo, parang pakiramdam nyo, pinagtutulungan kayong mag-isa ni BP Sara. <laughs> Nabastos, Bratanela, etc. si BP Sara. Pero hindi nga nagsumasagot eh. Okay, last na po to. Nakakatawa po to sila Barry and Company, tsaka yung mga dilawan. Ang hirit ni Barry ngayon, wata-wata pa eh. Ang hirit ni bari nagamit kami. Sino gumamit sa inyo, bari? <laughs> Sino ba ang gamit kanino? No? Ilang araw nyo nang ginagatasan yan, Barry Gutierrez. Ilang araw nyo na ng mga dilawan at kakamping. Ginagatasan yung pagdalaw ni Lenny sa ni BP Sara sa inyo. Sino ba nang gagamit kanino? Niminsan ba ni ba pinatulan ni BP Sara yan? Pumunta si BP Sara, dumalaw kay Lenny, tapos na po. Ni hindi namin hinighlight ka, oh, ah, magbabati na. Wala po. Alam po namin na hindi makakatulong si Lenny kay BP Sara. Walang katotoran. <laughs> Wala naman kayong ambag. Eh. Lusaw na kayo. Eh. Huwag po niyong isipin na nanggagamit si BP Sara pa nanggagamit. Kayo nga ang hindi nga sa amin ang galing ang balita na nagkita si BP Sara at si Leni sa inyo. Hindi rin sa amin ang galing ang balita ng kung ano-ano. Kayo minayat mo sino nyo. Sino nanggagamit kanino? Sikat si, si BP Sara. Dalawang dalawang nga ngayon sa House of Representatives isang investigasyon sa kanya at isa sa sa budget siya nakasalang. Tapos kagamit kailangan pa ba ni BP Sara manggamit para sumikat siya? <laughs> Kalon. <laughs> kung, ma kung may gagamitin hindi si Lenny. <laughs>